Fabulous and welcome to our channel. So tonight, I'm going to unbox something na nakita ko na naman na na-purchase ko from the online shop. Not again. So, Louie and I love kasi to have a massage. Actually, regular kami nagpapamassage noon, monthly. But since because of COVID-19, so naputol, so we miss it badly. So I decided to purchase a hot stone. So set siya actually, hot stones with heating case. So I'm going to open it and then i-review natin kung indeed ano ba talaga siya, init ba talaga siya, effective ba talaga siya. So hopefully hindi ako magsisisi sa na-purchase from the online shop. So okay everyone, so let's open this package na, so that excited na ako para makita kung anong itsura nito. Okay? Yung parang case niya, ito yung heating case niya. So dito ilalagay yung hot stone. So hindi na kailangan magpa-boil ng water and all. So dito ilalagay. So as you can see, ito may wire siya, electric siya. And then titingnan natin paano ba ito buksan. So yan. So, dito ilalagay. So, may instruction siya. As you can see, may instruction. Kaso, Chinese character siya. So, paano natin ito mababasa? Ito siya. I like it. Maganda yung stones niya, smooth. Ito talaga yung ginagamit sa mga spas o massage parlor. Yan, may mga maliliit pa. Wow. Maybe we can put it here para klaro. Yan, may mga malalaki. Small stones. Saka ito naman yung mga big ones. Ito sa back to siya eh. Yan. At saka pwede din siya sa legs. Ito sa pagkakalam ko, kung sa fingers ng foot natin or sa hands, ilalagayan siya dyan. So, para relaxing. So, parang ganun yan siya. So, hopefully, gagana ito. I-heat lang ito. So, ayan, nakikita nyo ba? And then we'll try later kung okay. Okay? So, hi guys. So, mag-start tayo ng massage. But before that, we're gonna heat these hot stones sa kanyang heating box. So, ganito po itsura niya. Okay? So, we're gonna heat it. And siguro mga 10 minutes, i-heat natin siya. Okay? Sige. Okay po, mag-start na tayo ng massage. Ito po yung dalawang stone, hot stone. Masarap po talaga ito sa likod kasi mainit. Medyo mainit siya. Hindi nakakapasok, nakakapag-circulate ng blood. Magandang circulation. Massage lang po natin sa likod. Yun ito yan. Motion. Tapos ilagay natin dito sa taas. Iwan natin yan dyan.
Stay lang yan dyan. Ilang minutes. So, itong mga maliliit, ayan, maliit na stones. Actually, 8 pieces yan siya sa set. So, medyo mainit siya. So, ilalagay natin yan siya in between dito sa sa toes ko. So, para ma-relax. So, dapat po, kaya lang din yung init niya. And then, we're gonna leave it there for about 5 to 10 minutes. Yan lang po siya. So, soothing po. Relaxing po siya. Kasi may mga points yan siya sa paa natin na magpaparelax sa atin. So, yan lang po siya. Ayan po, natapos na po natin na-try yung ating hot stone na nabili sa online shop. So, nakapag-massage na po tayo. Ano bang feeling? So, parang na-feel na parang nasa spa talaga. So, kasi nasa bahay lang. So, DIY lang to. Pero, it's very soothing na talaga ang feeling. Ito ba yung benefits ng hot stone massage? So, hot stone massage can reduce muscle tension, pain. So, makakatulong siya sa kung may mga sakit-sakit na nararamdaman sa likod. So, relieve siya ng pain. At saka also, it reduces stress and anxieties. So, kung pagod tayo from work and all, so, pwede natin magpa-hot stone massage tayo. And then also, kung nahihirapan tayong matulog, so it promotes sleep kasi din. So, sarap talaga po din ng tulog pag nakapag-massage tayo. The product is smooth naman yung mga stones. Amoy, salty pa yung smell niya kasi parang basalt salt siya. And then, yung box naman niya po, uminit naman po yung heating box niya or yung heating case niya. Wala siyang indicator light sa product. So, bantayan lang natin yung pag-heat. Mga about 10 minutes lang. Overall, okay naman din yung nabili natin. So, thumbs up po ako dito sa product nito. So, thank you everyone and don't forget to subscribe and like the channel. So, bye!